Hello, good morning. Ito ngayon sa shop namin. Ito yung shop namin na malaki na ngayon. Malaking malaki na yung shop namin. Yung malaking malaki. So, this time nagre-restore ako ng coffee machine na pinulo out sa isang malaking hotel na super dumi. Makaitanong pa sa iyo mo sa hotel yan. Ito yung nakuha sa loob ng coffee boiler. Nalinis na. Nalinis na yung boiler. At ito yung boiler na nalinis na. So, kakabit na natin yung boiler. So, meron na kinalas ko na tube. So, bubukin na natin. Ito itong black na. White. White na. Apat lang yan, di ba? Tatlo lang. Ayan, okay. Pinagsalit ka naman po. Sa gitna. Napagsan ito sa ito. Yung Ayaw. hindi pwede. Alam mo namin lang, yung mga panggaling.
merong ano, meron ako na coffee machine. Kala mo control yung problema, hindi na diretso ang pump. Anong brand? Ang siya, yung pa niya. Grima. Pag, di ba, nag-higop ng tubig, natapos na, nagkatok. Maya-maya, aandar ulit. Wala na, dire-diretso na yun. Pero heater ang problema. Meter. Oo, Yun. grounded. Sequence mo.